boss, good morning. Ito ulit tayo. Meron tayong gagawin motor or ipapakita ako sa inyo kung paano mag ayos ng singaw ng barbula. Ito, meron tayo dito cylinder head. Papakita ko sa inyo kung paano tayo mag-check ng kung singaw ba siya o hindi. Tapos paano tanggalin yung singaw. Panoodin nyo lang. Go! Kaya mga boss, itong motor na to ay galing sa SYM 100 110-100 yan. Ito mga boss, yan, free wheel yan, free wheel malambot. Ibig sabihin yan, hindi tukod valve yan. Lalagyan muna natin ng gasolina. Itong intake, ito, para ma-check natin kung singaw o hindi. Hindi na gamit truck, ang ingay. Lalagyan muna dito. Yan. Yan. Kita nyo mga boss. Yan. Pagsali natin ng gasolina dito sa intake manifold, binuhos niya lang ulit pababa. Titignan natin kung singaw ba o baluktot. Kasi itong motor na to mga boss, hindi ito na under. Nasa muna natin. Yan, tuyo siya. Salinan po natin naman siya din sa may exhaust. What? What the fuck? Ayan. Yung mga boss, itagas din ng exhaust valve niya. Okay, umuyagin muna natin itong cylinder head. Oh, siya na. Ayun o. Kompreso. Maganit ko ah. Nako, pag sa putol pa ng halimon eh. Nako. Mga boss, itong motor na to, ano to, SYM 110. Bale, napa-stock daw ito ng ilang buwan din. Kaya para napa-stock, is gawa nito. Nagka-problema sa andar, kaya in-stock na lang. Ngayon, nakita tayo ng ating tropa. Nirepair niya tayo doon. Ito dalhin sa atin. Malawang doon. Ano po itong compression release? Ito.
Baka may lift yan. Ha? Baka may lift. May? May ano, matatakip na siya. Ano? May ad lift. Mga 6.0. Kang Sabada. Oh! Uy! Ayan. Go. Tigas na ito ah. Yung. Lumalat tigas. Yan. Makagit mo lang ito. Paano ang control nyo? Paano po yung control na... Hindi kita sa camera. Tayo na lang tinataas. Natangkad. Wala, pataas pa yan. Hanggat ang gasolina pataas. Tataas pa natin. Kung saan na rin. Ito po yung intake. Yan. Yan po yung intake valve. Ang tangos. Tangos ano. Yan ang dahilan kung bakit ayaw umandar nitong motor niya. Yan o. Mapapansin nyo yung mga itim-itim. Kaya kung bakit singaw. Gawa ng carbon. Alright mga guys. Hasintayin muna natin itong barbula. Tsaka lilinisin na rin natin. Pero yung valve, try muna natin sa asinta lang. Let's go. Alright boss, dahil hindi naman tayo nagmamadali, imamanual muna natin yung paghahasa ng valve. Mano lang muna tayo. Isip mo yung mic, sabi mo pag ganun yung tunog na ako. Sige ba?
Mga boss, pag rinig nyo yung parang magaspang ang tunog, ibig sabihin nun na natatangos niya yung valve or yung mga dumi-dumi, napupudpud. Yun. Ano na doon? Takasago? Hindi. Ayun yung lock na pinipress. Hindi pang press. Yung lock. Hindi. Yung pinod mo. Para lang po tayo anong tawag nga dito? Yung sa mga kakamping, papaapoy ba? Parang ganun. Yan, ganito lang po yung sa mano-mano. Kamay lang. Pero pag tayo nagmamadali, ginagamitan natin ito ng barena. Yan. Adalhin mo. Ha? Dali na sa sa. Bakit siya? Nagkausap po kahapon ay yung mechanic. Mga boss, kinikis-kis lang natin ito. Nakaalis na yung mekaniko. Wala na. Magkano bili mo? 20 lang. Wala sa madam. Ayaw mo eh. Kaya dapat kayo kahapon nakapag-usap kayo na kung tatawad ka sa kanya, hindi sa akin dahil tagal kanyang hinintay eh. Tawag mo na yung una, 400. Tamo, sabi niya ko, mo, sabi na kahit daw lang. Kung hapon na naman, wala na naman. Nantay ko yung sahod, madam. Kasi nga kulang ang pera Eh, na. bakit yun ang sinasabi mo? Okay na boss. Nahihiya ako. Ayan, kita nyo naman. Mamabagin ka. At pagkatapos natin mahasa, ganyan kalalabasan. Ganyan. Hindi siya papayag. Sabi ko, isa ako ipapel. Ayaw niya. Sabi niya, pag may nawala, ako sisihin. Ayan mga boss, okay na siya. Dahil nga yung labor niyang kikitain at may nawala na isang pyesa sa makina. Ay, Alright na. kulang pa. Ilinisin na lang natin yung buong cylinder head. Hindi, Na boss. Okay na mga boss, natapos na natin hasain yung kanyang barbula. Yan. Check natin if may singaw pa ba o wala. Boss, pakilagyan nga ng ano. Wait lang. Okay. Okay. Baba ko. Ayan. Okay na. Okay, clear. Ako ba yung pakita mo? Yung ibabaw naman. Ayan. Alright na mga boss. Ngayon siguradong one click na po ito. Maganda ang power. Okay. Okay na to. Lilinisin na lang. So ganun lang mga boss. Pag ang paghahasa ng barbula po, napanood nyo naman siguro kung paano. Yan, may mga valve spring yan. Yan. Ito ang dahilan niya kung bakit nung una nag-hard starting, tas ngayon ayaw nang umandar. Okay na mga boss. Salamat sa panonood. Share.